Kaya sa biyahe kong isa kanya, alam mo niya ay paulat. Sakto yung ato ko po, pero kahit maubusan at kahit tutulak, bawa na muna ang pabigat. Lalo sa biyahe na palipad, kailangan ko mga tiyak bago magkain ang inak. Alam ko marami yung nakamasid, alam ko marami yung nakaabang. Kung ano yung mga kaya kong gawin, malamang hindi nila nagagawa. Kaya siguro lagi nakatingin, kasi yun na lamang ang magagawa. Inaabangan ako na mawala, kasi lang managay na napakakatingin na. Zoom zoom, no, mga mata, damo mo na, asa na dream. Bawal ang tus, kung isa ka dyan, sa kapunta. Road trip, skr, sa pay. Mga mata, damo mo na, asa na dream. Dala mo ba, bawal ang tus. Sa mga pinakamalakas medas, sa kapunta. Sa kapunta, sa kapunta, sa likuran pa, sa kapunta. Lahat tayo sabay-sabay sa kapunta.